susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa. Ako pong muli, Pastora John Alma, na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang gabi. At muli po ay tayo magsama-sama sa ating Tinig ng Pag-asa, kung saan po walang pag-aaral kundi ang purong salita ng Diyos at ang kanyang hayagan sa bawat isa sa atin. Sa oras pong ito ay samahan niyo ako sa maikling sandali ng pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon, kung saan ay napapagpala ang bawat isa spiritually. Kaya po bago tayo mag-umpisa sa ipinagagawa po ng Diyos sa gabing ito, tayo po muna ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po ay patuloy na nagpapakumbaba sa trono ng iyong kabanalan. At tunay nga, Panginoon, na inaamin na kung wala ka, wala po kaming magagawa. Forgive us, O God, sa lahat po ng aming nagawang pagkukulang, pagkakasala, and make us worthy, O God, para po, Panginoon, sa pagdulog sa iyo. And Lord, tunay nga, salamat sa iyong pag-ibig, salamat sa iyong pagbalabal sa amin ang iyong damit ng katwiran at kabanalan, upang ang makita mo, O Diyos, sa aming buhay ay hindi ang aming mga pagkukulang, pagkakamali, kundi ang iyo pong habag sa bawat isa sa amin. Sa oras pong ito, patuloy mo po kaming samahan ng iyong banal na spirito, patuloy mo po kaming turuan at mangyari po ang iyong kalooban. At tanging kapahayagan mo lamang po, O Diyos, ang aming masambit, ang tanging lamang naisin mo ang maibahagi ng iyong lingkod sa mga nakikinig, sumusubaybay sa programang ito, at patuloy na ang panalangin, ang pangalan mo lamang, O Diyos, ang mataas. Panginoon, sa amin pong pagbulay-bulay, Ama, tunay nga po, O Diyos, na samahan mo kami, patuloy mo kaming gabayan, patnubayan, at Lord, tunay nga po, Panginoon, ang iyong mga kapahayagan ay magrema sa puso ng bawat sumusubaybay, nakikinig, at ang dalangin po namin, O Diyos, ang lahat po'y mapagpala. Marami pong salamat, ipinagkakatiwala po namin sa iyong lahat ng bagay. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Muli po, mapagpalang gabi sa bawat isa. Tayo po ngayon ay muli sa mahiksing sandali ay mag-aaral ng salita ng Diyos, at namiss ko po ang bawat isa sapagkat ngayon lamang po naging maayos ang signal dito po ng internet dito po sa aming lugar. By the way, mga magulang kapatid na sumusubaybay sa programang ito,
tayo po ay magsama-sama na basahin ang salita ng Diyos kung saan ito po yung huling linggo na pag-aaralan natin ang tema natin ngayong buwan na ito. At ito po ay matatagpuan sa aklat po ng Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26 na ito po ang sinasabi, pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Ayon sa ating wangis, sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Purihin po ang pagkakabasa ng buhay at makapangyarihang salita ng ating Panginoon. Alam po naman natin na sa pamamagitan po ng salita, ay nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Kaya nga po, sa pamamagitan po ng salita ay nung sinabi ng Panginoon na let there be light and there was sabi nga po doon nung nilikha po niya ang lahat ng bagay ito sa pamamagitan ng salita. But nung pong nilikha niya ang tao ay nag-exert po siya ng grabing effort. Hindi po basta nagsalita na magkaroon ng tao ay nagkaroon nga po agad na parang instant o parang magic. No. Nag-exert po ng effort ang Lord. Gumawa po na talaga pong nilikha tayo ayon sa wangis ng Panginoon, ayon sa kanyang larawan at ginamitan po niya ito ng lakas ng gawa. Gumawa siya mula sa alabok, tayo po ay hinulma ng Panginoon at hiningahan niya. Hindi po ganoon hindi po ganoon kadali, pero ang Lord po ay ang Panginoon nung nilikha po tayo, nag-exert po siya ng grabing effort. At bago po tayo likhain ng Panginoon, ang lahat po ng bagay ay na kailangan natin ay nakaprepared na. Nakahanda na po ang lahat ng bagay na ating kailangan. Kaya nga po, ang pag-aaralan natin sa gabing ito is, we are created to rule. Kaya po, ang sabi po doon, be a responsible steward of God. Kung po tayo ay nilikha ng Diyos para po tayo ay mamahala o pamahalaan ang kanyang mga nilikha, ay pag-aralan naman po natin ngayon kung paano po magiging responsableng katiwala ng Panginoon. Tayo po ay katiwala ng Diyos. Katiwala ng Diyos sa lahat ng kanyang pinagpaguran, lahat ng po ng kanyang nilikha. Hindi po tayo kabahagi ng nilikha nito. Siya lang po ang gumawa nito at nilikha po ang tao para pamahalaan ang lahat ng kanyang nilikha. Nung po tayo ay nilikha ng Diyos, God gave us dominion. God gave us authority. God gave us supervision and even control in everything He has created. Lahat po yung pamamahala, yung kapangyarihan, yung pagkontrol o lahat ng bagay na nais nating gawin para mapaputi ang kanya pong nilikha ay ibinigay po sa atin ng Diyos ang lahat ng kapamahalaan. Kaya po ang inaasahan lamang ng Panginoon, be a responsible steward of Him. Kaya po, noon pong nilikha tayo ng Panginoon, lahat po ng pagtitiwala, lahat po ng yung pag-asa, lahat po ng pagmamahal ay ininvest po sa atin sapagkat wala na po tayong kinakailangan pang gawin. Wala na po tayong kinakailangan pagtrabahuhan kasi everything we needed was already prepared by God. Kaya po yung pagtitiwala niya ay ganun buong buo. Pero po ang pinakang nakakalungkot, mga magulang kapatid, nabigo po ang Diyos. Nabigo po ang Diyos sa ating mga ninununong sila'y pagkatiwalaan. Alam niyo po ba, napakasimple lamang ng ipinagagawa niya. Lahat ay makakain ninyo sa lugar na ito, sa paraisong ito. Lahat ng mga nilikha ko na mga ibon sa himpapawid, mga hayop, malilap man o maliit, nasa inyong kapamahalaan. Ang lahat ng bunga ng punong kahoy ay po pwede niyong kainin. Hindi sila nagtanim, hindi sila naghirap. Pero usap ng Panginoon, huwag lamang ang bunga
ng nasa gitnang iyon na kapag kayo ay kinain nyo yun, kayo ay mamamatay. Yun po yung bunga ng pagkaalam ng mabuti at masama. Ano? Mag-iisip tayo, bakit ayun pala naman ay para malaman natin yung mabuti at masama, bakit ayaw ng Panginoon? Pero po ang Lord ay may test kung gaano tayo magiging masunurin sa ating Panginoon. Sa kabila po ng kanyang 100% na pagtitiwala sa atin, naandun po na nabigo po ang Panginoon sa pagtitiwala sa atin. Sapagkat yung simpleng instruction niya, yung simpleng kautusan niya, hindi po nagawa ng ating mga ninuno, which is ni Eva at ni Adan. Kaya po, napalayo sila, nawala po sila sa kapangyarihan ng Diyos, nawala po sila sa kapamahalaan ng Panginoon, na kinakailangan pa na paghirapan nila upang sila'y mabuhay, na kinakailangan pa na matanggap nila yung sumpang iyon para ma-realize nila na ganon kalaki pala nang nagawa nila sa isang simpleng pagsuway sa kautusan ng ating Panginoon. At doon po nawala yung favor ng Lord sa kanila. Nandun po nawala yung pagtitiwala ng Diyos. Totally, kasi kaya nga po ang tao pinalayas para po namatay spiritually, nawala po naandun po sa presensya ng Panginoon. Nawala po sila naandun po yung kapangyarihan ng Diyos. Nawala po sila sa kaharian ng Panginoon dahil po sa pagsuway na iyon. Kaya po, sa oras pong ito, ang Diyos, hindi po naputol yung kanyang pag-ibig, hindi po naputol yung kanyang pagmamahal sa atin. Bagamat po, nawala tayo sa presence niya, na itinakwil niya tayo, ang ating mga ninuno, pero dahil tayo'y kanyang nilikha, dahil tayo'y grabe niyang minamahal, isinakripisyo niya yung kanyang nag-iisang anak para tayo tubusin sa ating mga kasalanan. At muli nagtitiwala na naman ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Kung paano po na sa ating pong buhay bilang naglilingkod sa Diyos, sa gawain ng Panginoon, inilalagay po sa puso ng ating mga tagapanguna kung sino po yung nararapat sa posisyong ito, kung sino po yung nararapat sa gawain ito. At hindi po yun basta minagic or hindi po basta pumikit lang ang ating pastor at pagmulat, ay ito ang lalagay ko. No, ipinanalangin po yan at inilagay sa kanilang puso. Ang tanong, tayo po ba'y mapapagkatiwalaan dun sa mga gawain na inilalagak sa atin o na ipinagkakatiwala sa atin? At isa pong pribilehiyo, naranasan po natin na isa pong pribilehiyo na ikaw ay mapagkatiwalaan. Sa dinami-rami ng tao, ikaw ang inilatag Panguna para hawakan ng isang mahalagang gawain ng paglilingkod sa ating Panginoon. At yun po yung importante sa buhay ng bawat isa. Lord, kaya katulad nga ng sinabi doon sa Luke chapter 16 verse 15, na sabi to them, go into all the world and preach the good news to all creation. Tayo po'y pinapahayo ng Panginoon. Ito na naman po yung isang task na ipinagkakatiwala sa atin ng Diyos. Muli nagtitiwala sa atin ng Panginoon na tayo'y humayo, ipangaral sa buong mundo ang kanyang salita, ang kanyang mabuting balita. At kinakailangan po natin paano ba magtuloy sa presensya ng Diyos? Paano po ba maging responsible steward ng Lord? Alam niyo po ba, hindi ka magiging steward ng Panginoon kung wala kang karapatang pagtiwalaan. At ang bawat isa po na nais sumunod sa kalooban ng Diyos, dapat po alam niya kung paano, kasi nawala po yung ating dominion, nawala po yung ating authority, yung supervision, even control sa lahat po ng kanyang mga nilikha. Kaya po muli dapat malaman natin how to restore. Una po nating pag-aralan is know how to restore your dominion or stewardship. Know how to restore your dominion or your stewardship. Dapat malaman mo paano ba mapapabalik yung pagtitiwala sa akin ng Panginoon para muli pamahalaan ang kanyang mga nilikha. Paano ba mapapabalik yung pagtitiwala sa atin ng ating Panginoon? Ito po yung sinabi, isa po nga
isa pong maliwanag na sinabi sa kanyang salita na para mapabalik yung pagtitiwala sa atin ng Diyos, para mapabalik yung atin pong nawalang kapangyarihan na ibinigay sa atin ng Panginoon para pamahalaan. Alam po natin ang naging dahilan kung bakit napalayas, kung bakit nawala sa presensya ng ating Panginoon, ng ating mga ninuno, dahil sila'y nagkasala. At yun po ang dapat po nating ma-realize, na dapat pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan para mapabalik po sa atin yung kapangyarihan o yung dominion na ibinigay sa atin ng Panginoon para mamahala. Ang sabi po sa Awit 66 verse 8, Awit 66 verse 8, kung sa kasalanan ako'y magtutuloy, di ako diringgin nitong Panginoon. Ano? Ibig sabihin, kahit pala ano ang pagpupursige mo na mapabalik ang iyong dun ikaw sa presence ng Lord para mapabalik yung iyong pamamahala o yung kapangyarihang dating ibinigay sa atin ng Panginoon, hindi po pala pwedeng mapapunta sa iyo kung patuloy kang nagkakasala, kasi hindi malulugod sa buhay mo ang ating Panginoon. Kaya po, hindi po tayo kalulugdan ng Lord, hindi po ditinggin, hindi tayo pagpapalain, hindi tayo gagamitin, or even hindi tayo pagkakatiwalaan kung ang ating pong buhay, ang ating pong puso, ang ating buong pagkatao ay batbat ng kasalanan. Kaya po, kailangan nating talikuran. Kailangan po nating talikuran ang lahat ng mga bagay na alam po nating makakahadlang para mapabalik yung dominion ng atin sa Panginoon. Una po, sabi nga doon, how to restore our dominion or stewardship. Repent. Kinakailangan po magsisi tayo, magbalik loob sa Diyos, magpakumbaba. At ang ikalawa po, magtiwala. Magtiwala sa Panginoon na kayang-kaya niya na gawin ang lahat ng bagay na may kaugnayan sa kanyang pagtitiwala sa atin. Ang sabi po sa Proverbs 16 verse 3, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Sabi po doon, sa lahat ng iyong mga layunin magtatagumpay ka. Kung ang nais mo'y mapamahalaan ang ipinagkatiwala sa iyo, kung ang nais mo ay mapabalik yung dominion na ibinigay sa iyo, magtiwala ka ng buong puso at lubusan sa ating Panginoon. Pagtiwalaan mo na apart from Him, we can do nothing. Lagi ko po sa araw-araw sinasabi ko, Lord, kung wala ka sa aking buhay, wala po akong magagawa. Wala akong lakas, hindi sapat ang aking lakas, hindi sapat ang aking karunungan, hindi sapat kung ano ang meron ako. Pero ikaw ang aking kasapatan para tayo po'y laging maging faithful sa pagkatawag po sa atin. Kaya nga po, ang Lord nung simula pa lamang, dati po nabubuhay ang tao ng napakahaba. I think, kung hindi po ako nagkakamali, ay si Methusalem ang pinakamahabang nabuhay, 967 ba or 969, I think, kung hindi po ako nagkakamali. Pero ang haba ng panahon noon, ang haba ng panahon, even Ada nabuhay ng 900 years, kung hindi po ako nagkakamali. Talaga pong ang hahaba ng panahon, at dun po sa haba ng panahon na nabuhay ang tao noon, natututo po silang magkasala. Kaya po, in Genesis chapter 6 verse 3, sinabi po ng Lord, sinabi ni Yahweh, hindi ko ipapahintulot na mabuhay ng mahabang panahon ang tao, sapagkat siya ay makalaman, hindi nalalampas sa 120 years ang kanyang buhay sa daigdig. Kaya po pala talagang biblikal na ngayon po sa ating panahon, halos wala po akong naririnig na may nabuhay pa ng lalampas sa 120 years. Kasi ayon po sa news, at ito po ay nag-search din ako, ang pinakang matandang nabubuhay sa mundo is 117 years.
ito po ay isang Japanese, 117 years isang Japanese na talaga pong parang I think, kung hindi po ako nagkakamali ay nasa Okinawa, Japan. Na sila po meron pong dalawang tao doon na 117 years na nabubuhay. Pero rather than that, dito po sa atin, lagi na 101, 105, 110, napaka-rare po noon na mayroon pong mabuhay. Kasi nga, dahil pagka sobrang haba ng pagkabuhay ng tao, natututo na pong magkasala, natututo na pong parang magmalaki. Kaya po sinabi pala ng Panginoon na hindi na lalampas sa 120 years kasi ang tao talaga likas na makalaman. Kaya nga po ang nagiging root cause kung bakit nawawala po tayo sa presence ng Lord, sa kapangyarihan ng Panginoon is because of our sin. Kaya po dapat po atin itong talikuran, hindi lang po magsisik, kundi talikuran, huwag gawin, and then buong puso po tayong magtiwala sa ating Panginoon. Kaya nga po, sabi dun sa isang awitin, when the sun set free, it's free indeed. Kapag po tayo ay lumaya na sa ating mga kasalanan, sa ating lahat ng ginagawa, tayo po ay totally malaya. Kapag pinalaya na po tayo ng Panginoon sa ating pong lahat ng pagkukulang o pagkakamali, sabi nga po, it's free indeed. Kaya po, alam po natin na ito yung magiging root na tayo po hindi pagpalain ng Lord, kaya po iwasan po natin na tayo po ay magkasala. And then, ang ikalawa po ay accept the responsibility. Alam po natin na kapag po tayo pinagtiwalaan, may ipinagagawa po ang Diyos sa atin. Katulad po kung paanong pinipili po tayo ng mga tagapanguna natin, ng ating mga pastors, ng ating mga leaders, ito po ay kapag ka po tayo pinagtiwalaan, ay mapagkatiwalaan po tayo. Gawin po natin yung the best na makakaya natin sapagkat katulad po ng nasabi ko kanina, hindi po ilalagay sa puso ng ating mga tagapanguna ang isang bagay kung hindi po ito kalooban ng Diyos. Hindi po tayo bibigyan ng Panginoon or even ng ating tagapanguna ng isang bagay na alam natin na hindi natin kaya o alam nila na hindi natin kakayanin. Even ito po ang napakaganda pong illustration dito is mapatatagpuan natin sa Matthew chapter 25, yung the parable of the talents. The parable of the talents. Na alam po natin na ito pong talinhaga tungkol sa mabuting katiwala, ang Lord po nagbigay sa isa ng 5,000, sa isa po ay 2,000, sa isa ay 1,000. Kasi alam niyo po ang sabi sa Matthew 25 verse 15. Ang sabi po sa Matthew 25 verse 15, binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayanan. Ibig sabihin po, hindi po tayo bibigyan ng isang responsibilidad na alam po ng Panginoon. Even ang ating tagapanguna na hindi natin kaya, yun lang po kaya natin ang ibibigay sa atin. Yun lang po kaya natin. Kaya po, kapag ka po hindi natin nagampanan ng buong katapatan yung responsibilidad na ibinigay sa atin, malungkot man po na sabihin sa oras na ito, na atin pong isinusurrender, yun pong dominion, yun pong authority na ibinibigay sa atin. At para pong napapalayo tayo sa presence ng Lord. Why? Sapagkat ang isa pong lingkod ng Diyos ay hindi pagkakatiwalaan kung wala siyang kakayanan. Bakit po sa dinami-rami ng tauhan ng taong mayaman na yon, tatlong katiwala niya ang pinagkalooban niya ng halaga para ipangalakal. Kasi siguro sa dinami-dami ng kanyang tauhan, sa dinami-dami ng minaan doon sa kanyang kaharian o sa kanyang palasyo, tatatlo lamang tao ang pwede niyang pagtiwalaan. At ang nakakalungkot po, sinayang pa nung isa. Sinayang pa po nung isa. Huwag po nating sayangin yung pagkakataon. God gave us time to fulfill our mandate. Hindi po yan, ipapressure tayo ng Lord. Sa bawat responsibilidad po na ibinibigay sa ating Panginoon, He gave us enough time. Binibigyan po tayo ng sapat na oras para po tayo ay maging faithful doon po sa ating ipinagagawa sa atin. Kaya nga po in 2
Timothy chapter 1 verse 14, ano po ang sinabi ni Pablo? Sa tulong ng Espiritu Santo na nananatili sa atin, ingatan mo ang mabuting bagay na ipinagkatiwala sa iyo, sa inyong mga magulang kapatid. Ano po yung ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ngayon? Ano po yung ipinagkatiwala ng ating mga pastors, ng ating mga leaders sa atin? Tanungin po natin ang ating sarili, nagagampanan po ba natin ng maayos? At kung nagagampanan po natin ng maayos, purihin po ang Diyos. Sapagkat siya po ang nagbibigay sa atin ng lakas para po ito'y mapagtagumpayan. Kung hindi naman po, I know how to restore your dominion. God gave us enough time. At ang nais po niya, sama-sama po tayong madatnan niya na tapat na naglilingkod sa Kanya. Kaya nga po, ang encouragement po sa bawat isa, ano man po yung pinagkatiwala sa atin, napakahirap, oo, totoo po. Ang isa pong maglingkod sa Diyos, lalo po pang ikaw ay may pinamamahalaan, napakahirap. Dumadating din sa panahon na ikaw ay nanghihina. Dumadating sa panahon na ikaw ay namumroblema. Dumadating din sa panahon na gusto mo, ito yung maging priority mo. Pero mag-stick ka lamang sa kung anong pinapagawa sa atin ng Panginoon. Do your best and God do the rest. Ano? And in 1 Timothy chapter 6 verse 20, 1 Timothy chapter 6 verse 20, sabi po ni Pablo, Timoteo, pakaingatan mo ang ipinagkatiwala sa iyo. Iwasan mo ang mga usapang lumalapastangan sa Diyos at ang mga pagtatalo tungkol sa hindi totoong karunungan. Alam niyo po, kung minsan talaga pong totoo ang salitang ito. Kung minsan, dahil po sa ating mga nararanasan, maiisip po natin, parang napapakinggan natin yung mga usapan or mga sinasabi ng nasa paligid natin. Na alam nating hindi kalooban ng Lord, pero dahil yun ay sumasakto sa kung ano ang nararamdaman mo. Kaya po, ini-ignore na natin, isinawalang tabi na po natin yung mga pangako ng Diyos sa atin, yung mga salita ng Diyos na kung saan nakakapagpalakas sa atin. Na nakikinig tayo sa mga sabi or sa mga salita ng nasa paligid natin na alam po natin na at the end of the day, tayo po ang apektado. Kaya po sa oras na ito, kung ang ating pong mga pastors, kung ang ating pong mga leaders ay nagtiwala sa atin, gawin po natin yung the best natin. At kung halimbawang nahihirapan tayo, parang hindi natin kaya, sa Diyos pa rin po tayo humingi ng tulong. Sa Diyos pa rin po tayo magtiwala sapagkat iaayos po niya ang lahat ng bagay nang naaayon sa ating katapatan. Nang naaayon sa Kanya pa rin kalooban. Isa pong quotation ni Willard Mitt Romney. Sabi po ni Willard Mitt Romney, ito po ay isang abogado, isa pong negosyante, at isa po ay isang senator ng USA. Ang sabi po niya, leadership is about taking responsibility. Ang sabi po doon, leadership is about taking responsibility, not making excuses. Sabi po doon, leadership is about taking responsibility, not making excuses. At tama naman po. Ang ating pong pagiging leader, ang ating pong pagiging tagapanguna, ang ating pong kapamahalaan na ibinigay sa atin ng Diyos, maging po ng mga taong nakakataas po sa atin na pinagkatiwalaan ng authority ng Panginoon para naman mag-flow sa kanyang mga nasasakupan. Yung authority, yung dominion na ibinigay po sa atin ng Diyos to lead, to supervise, to dominion, yung lahat po ng kanyang mga ipinagkatiwala sa atin. Yun po ay pagtanggap ng responsibilidad. Sabi po ni Willard Mitt Romney, na isa pong senator ng USA, hindi po paraan para magkaroon po tayo ng maraming excuses o maraming dahilan para po hindi. Kasi po kaya naman po hindi ko magampanan ganito, ganyan. Katulad po ng sinabi ko, hindi ka pagtitiwalaan kung hindi ka karapat-dapat. Hindi bibigay sa iyo ang isang tungkulin kung hindi ka karapat-dapat. Kaya magulang kapatid, kung po may isang pagkakataon na kayo na pagkatiwalaan, may pagkakataon na ibinigay sa inyo yung tungkulin,
may pagkakataon na binigay sa iyo ang isang responsibilidad, ipinagkatiwala sa iyo, do it with your might, with the help of God. Huwag mo pong biguin yung mga taong nagbigay sa iyo ng pagtitiwala, sapagkat ang Lord ang nagsalita sa kanila, ang nangusap sa kanila para ibigay yung pagtitiwalang yon. Hindi lang po sa ating ministry, even sa trabaho, even sa negosyo, or saan man sa lahat ng pagkakataon, bibihira po yung bigyan ka ng pagtitiwala. Bibihira po yung magkaroon ng mapalapit sa iyo ang kalooban at ibigay magtiwala sa iyo ng buong puso. Kaya po sa pagkakataon sa anumang pangyayari ng ating buhay na tayo po ay binigyan ng pagkakataon para pagtiwalaan, tayo po gawin po natin ang lahat ng nararapat para po hindi masayang yung panahon ng pagtitiwala sa atin. Ano? Kaya po, sabi nga po dun sa ikatlo, be faithful. Yan po yung sinabi ko, maging tapat ka. Sa anumang gawain na ipinagkatiwala sa iyo, maging tapat ka. Maging tapat ka sa ibinigay sa iyong kapamahalaan, maging tapat ka sa ibinigay sa iyong kapangyarihan, maging tapat ka sa ibinigay sa iyong kapamahalaan, maging tapat ka sa ibinigay sa iyong leadership, maging tapat ka sa lahat ng bagay na ipinagkatiwala sa iyo. Hindi po ito pwedeng maging access para po tayo ay magbiyabang. Hindi po tayo maging access ito para po mangmaliit ng tao at sabihin na ikaw ang nakakataas o ipagmalaki kung ano ang meron ka. Kundi ito po ay maging daan para patuloy kang mapagpakumbaba. Maging mapagpakumbaba para po talagang ito po ay matupad yung sinabi na ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan sa malaking bagay. Ngunit ang hindi mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, lalong hindi mapapagkatiwalaan sa malaking bagay. Purihin po ang Diyos, maging po tayo ay maging faithful po sa lahat ng oportunidad na ipinagkatiwala po sa atin. At maging faithful po tayo sa oras na ibinigay sa atin ng Diyos, sa oras o pagkakataon na ibinigay ng taong nagtiwala sa atin para po matupad mo, mapulfill mo yung pagtitiwala, yung naibinigay sa atin. Katulad po ng sinabi ko kanina, God gave us enough time to fulfill our mandate. Yun pong mga taong nagtitiwala sa atin, they give us enough time to fulfill yung ipinagagawa po sa atin. Hindi po bibigyan ka ng responsibilidad ngayon at sasabihin, kailangan bukas okay na ang lahat. No. They give us enough time. At kung halimbawa po na hindi natin kaya, meron po tayong pwedeng makipag-usap ng maayos na po pwede po bang ganito o ganyan. Kasi po, ang lahat ng hindi pagkakaunawaan ay nadadaan sa magandang usapan. Ano? Kung halimbawang, Lord, ganito po yung nangyayari, pumiyak ka sa Panginoon. Sabihin mong lahat sa Diyos. Ang lahat ng bagay ay hindi naliligid. Kasi kung minsan po, hindi tayo nagiging faithful. Dahil, alam niyo po kung bakit? Dahil po, marami tayong naririnig sa ating paligid na nakakadistract sa atin. Ano? Kaya nga po, yung mga nakakadistract po sa atin na ito, iwasan po natin. Ang pakinggan lang po natin yung sinasabi ng salita ng Diyos at yun pong ibinibigay na karunungan ng Diyos galing sa atin. Hindi po, kapag po ang nasa paligid natin ay nagbibigay ng encouragement sa atin nang walang takot o pangamba, tamang tao ang nasa paligid natin. Pero kapag ang taong yan na maraming sinasabi sa atin ay nagbibigay ng pangamba, nagbibigay po ng parang hindi mo maintindihan ang iyong nararamdaman, ibig sabihin, nasa mali kang tao. Ano? Kaya po purihin ang Diyos in Deuteronomy chapter 8 verse 17 to 18. Ang sabi po, Deuteronomy chapter 8 verse 17 to 18, kaya huwag na huwag ninyong iisipin na ang kayamanan ninyo'y bunga ng sariling lakas o kakayanan. Subalit alalahanin ninyong si Yahweh na inyong Diyos ang nagbibigay sa inyo ng lakas. Purihin po ang Diyos. Ang Panginoon po ang nagbibigay sa atin ng lakas para mapagtagumpayan po ang lahat. Ang lahat ng meron tayo, ito po'y galing sa Diyos. At kapag po ito'y kalooban ng Diyos, ito po'y reward sa lahat sa atin po katapatan. And last, dito po tayo magtatapos. Sabi po sa pang-apat, gave all the glory to Him. Give all the glory to Him. Give
all the glory to Him. Kung halimbawa pong tayo alam na po natin kung paano ma-restore yung ating dominion, paano po tayo tumanggap, accept the responsibility, be faithful, at kapag po nagagawa po natin ang maayos ang tungkulin na pinagkatiwala po sa atin as responsible steward of God, sabi nga po doon, give all the glory to Him. Ibigay po lahat natin ang karangalan, hindi po dahil sa ating lakas, sa ating kapangyarihan, kundi sa tulong lamang ng Banal na Espiritu. Ang sabi po doon sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 4, sapagkat minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita, nangangaral kami hindi upang bigyang kasiyahan ng tao, kundi ang Diyos na sumisiyasat sa ating puso. Purihin po ang Diyos sa gabing ito. Kapag po ang ating ginagawa, lagi po nating iniisip ay para sa kapurihan at kaluhuran ng Panginoon. Hindi po tayo mapapagod, hindi po tayo mangangamba, hindi po tayo mag-aalala. Dahil ang binibigyan po natin ng kasiyahan ay ang ating Panginoon. Pero kapag po ang ating purpose na ng ating paglilingkod ay para i-please na ang tao, para po i-please ang nasa paligid natin, para po i-credit, mapakinggan na ikini-credit yung ating ginagawa, doon na po mag-uumpisa na tayo'y manghina, manawa sa ating ginagawa. At doon na po mag-uumpisa yung para po hindi ka na masaya sa iyong ginagawa. Parang ayaw mo na. Lumalabas ka na dun sa presence ng Lord. Kaya ipanalangin po natin na huwag mangyari ang bagay na yun sa bawat isa sa atin. Lagi po tayo maging excited na gawin ang kalooban ng Diyos, mga magulang kapatid. Be a response. Muli po sa bawat isa ang encouragement po. Ang Panginoon po'y muling nagtitiwala sa atin. Muling nagtitiwala sa atin. Kaya po wag po nating sayangin yung pagtitiwalang yun ay pinagkaloob sa atin. Nagginamit po lamang ang lingkod ng Diyos ang ating mga nasa higher authority, yun pong nasa ating yung matataas po sa atin at sila po nangangalaga sa atin, inilagay po yung pangalan mo sa puso nila ng Diyos para bigyan ka ng kapamahalaan. Kaya po, sabi nga po doon, God gave us enough time to become a responsible steward, so be the best version of it. Ang sabi po doon, God gave us enough time to become a responsible steward, so be the best version of it. Kapag po pinagkatiwalaan ka, bibigyan ka ng Lord ng enough time para po gawin ito. At gawin mo yung best version mo as a responsible steward of God. Kung paano po na ang mga lingkod ng Diyos nung una na nagkaroon ng katapatan, lagi pong nababanggit ngayon kasi naging best version po sila ng mga lingkod ng Diyos. Tayo naman po, be the best version of His responsible steward. Kaya po, muli po, sa gabing ito, alam ko po na sa maiksing sandali ng ating pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, ay may napulot po kayong aral, encouragement sa bawat isa, at lagi po nating iisipin na nilikha tayo ng Diyos para pamahalaan ng maayos ang kanyang mga nilikha. Tayo po'y binigyan ng responsibilidad para po gawin ng maayos ang ating tungkulin at maging faithful sa lahat po ng ating pinagagawa. Muli po, magandang gabi. Tayo pong lahat ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan, marami pong salamat sa gabing ito sapagkat kami po ay muli ay nagkasama-sama na pag-aralan sa maiksing sandali ang iyong salita. Marami pong salamat sa iyong katapatan, sa iyong kabutihan, sa iyong kalooban. Marami pong salamat, Panginoon, sa iyong kapahayagan na inilagay mo po sa puso ng bawat isa. Ang dalangin po namin ang salitang ito, hindi lamang basta po na binigkas, binitawan, kundi ito po ay magrema sa puso ng bawat isa. Ang lahat po ng mga nanonood, nakikinig ng programang ito, Lord, ano man po ang kanilang daladala, ito man po ay pag-ibig, kagalakan, katagumpayan, Lord, patuloy mo po itong selyuhan ng iyong kapangyarihan. At Lord, ang dalangin po namin, patuloy po nilang maranasan ang pagtatagumpay sa piling mo. At kung ito man pong daladala nila itong problema, suliranin, kabigatan, Lord, ikaw po ang kanilang maging comforter, ikaw po ang kanilang maging helper, O God. Ikaw po ang kanilang maging refuge at ang lahat po ng kanilang kabigatang ito'y kukunin mo, aalisin mo at papalitan. Ikaw ang aking paglilingkuran,
susunod.